Hello! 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 Mga kabeks! Nakikigaya ng mga kabeks, no? Gusto ko kasi siyang mga kabeks. Yung may isang bata na nag-YouTube din, yung family, may anak sila. Tapos, nagsasabi siya, Hello! Hello! Hello mga kabeks! Ngayon ay April. April na tayo, mga kabeks. April, I think, 22? Yeah, 22, Tuesday. Ay, sana matapos na tong quarantine. Malapit nang matapos ang April. Woo! Ngayon, ang iba-vlog ko ay, ano kaya? Mahulaan niyo ba kung ano? Haha! Tcharam! Ano to? Wallet. Ito ay yung teacher ko, binigay itong wallet. So, ang vlog ko ngayon ay what's inside my wallet. Hmm. Uh, Itong wallet na to, mga at least 2 years na sa akin. Change ko siya. Yung old wallet ko, change ko dito. Kasi, di ba, laki siya. Kasi maganda, teddy bear. Cute ko mga teddy bear. Tapos, yan. Si Mama Bear, si Papa Bear, Baby Bear, Daddy Bear, and then Brother Bear. Marami pang bear. Lahat, kabilaan siyang bear. Marami siyang bear. May bear na may kulay heart siya. So, tada! Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa what's inside my wallet. Ano kaya ang laman? Oh no. Parang, parang nag-prepare pa ako, no? Kung anong ilalagay ko dito. Typical sa wallet ko, bulky talaga siya kasi marami ako ditong nilalagay. First na titingnan natin. Check, look. Daming laman. Hanap kung ano-anong abubot. Para laging red yung lips mo. May lipstick ako lagi sa wallet. Kasi nagli-lipstick ako kahit nakasakay ako sa songtel, sa taxi, sa tricycle, sa pedicab. Pag gusto kong mag-lipstick, lipstick lang yan diretso. Tapos, ganyan-ganyan, okay na. Tapos, titingin sa cellphone, yun. Okay na siya. So, may lipstick. Lagyan natin dito. Yan, lipstick. And, tcharan! Meron pa. Uy, ano to? Liit. Parang ano lang siya, suklay. Suklay ng mga princess doll. Kasi pag nagbubuhol-buhol na yung buko, feeling ko nagsusuklay ako sa habang naglalakad. Nagsusuklay-suklay ako. So, before makarating ka ng pupuntahan mo, parang hindi nasabog yung buhok mo. Masakay ka ba naman sa motorbike? Tapos, pagdating mo, sabog yung buhok, suklay na lang agad. Suklay na. Suklay. Purple na, maliit na suklay. And, boop! Meron din ako thumb drive. Drive siya para sa klase ko kasi sa dati kong sa school, nagpe-play ng music. Tapos bawal siyang mag-online para i-play mo yung music ko. So gamit mo yung thumb drive. Andito pa pala tong thumb drive. So pangatlo, thumb drive. The next, oopsie, ano to? ID picture. Look. Grabe ang pagka-edit, no? Ako ba yan? Sobrang puti ko. Tapos chinita. Tingnan natin sa loob. Tapos may paano pa siya, pabukol-bukol dito. Ano ko kasi, gusto ko kasi yung may pabukol-bukol sa taas ng buhok. Ayan. Inedit na lang yung yung blouse ko dyan. Yan. Cheer! Oh, grabe ang pagka-edit niya. Parang flat siya sa taas. Yan.
ID pictures. Ang dami. Ilang ID pictures kaya? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Ang dami ko pang ID pictures. Kasi pag nasa malayong lugar ka, tapos kailangan pag nag-ano ka ng mga papers, kailangan nila ng mga ID, ng kung ano-ano, 2 by 2, 1 by 1. Tapos dapat lagi kang may ID. And, huy, may ID pa. Yung ID pa to, luma na, parang, anong year pa pala? Parang college pa ako nito eh. Ayan. may pagbabago ba? Parang, ayan pa rin ang mukha ko. Malabo. Ipauso ang editing nun. Tapos, next, mga cards sa mall. May yung card pala ako na hindi ko na ano. Tapos Big C, yung mga mall ito dito sa sa Thailand. Ito Boots. Sa Pinas may Boots din. Ewan ko kung magagamit ko to sa Pinas. Pero parang sa Thailand lang ata. Dito kasi ako ngayon sa Thailand. Yan, card ng mga boot ng store. Tapos, ano pa? Oops. Merong Tiger Plus. Tiger Plus ito ay Band-Aid. Kasi palagi akong nasusugatan sa paa or sa kamay kung saan-saan. At least lagi akong may dalang ganito, Band-Aid sa pitaka ko. Daming laman ng pitaka ko. Hindi ko na tumasa ulit mamaya. Tapos more cards. Card again, and then card, more cards. Balik ko na lang ulit. Mayroon pang what's this? This one is I forgot I should speak in English because there is like an English speaking person that cannot understand if I speak in Tagalog. Yeah, I will start speaking English at least before this video ends. In the middle of it, I'll speak English. Ano ba to? Sorry. This one is a pin. Clothes pin. Yes. Kasi pag medyo yung clothes mo dito may V shape tapos naka-button tapos bumubuka. At least may clothes pin ako lagi dito. Kasi kahit saan pwede mong malagay yan agad. And mayroon akong laging pera na nakalagay sa pitaka. This is 10,000 won. Pampaano siya? Pampa good vibes. At least mayroon kang 10,000. It's not a won. Dong pala. Dong ito. Dong. Vietnam money. Remembrance ko nung pumunta ko ng Vietnam. Tapos, $5. Apat siya na $5. Tchanan! 1, 2, 3, 4. Pampa-good vibes na lagi kang may dalang pera sa pitaka mo. Para kunwari, hindi ka nauubusan ng pera. And, more cards ng parang ID to dito. Ito sa hospital nila, sa clinic. Sa favorite ko na clinic. Tapos ito naman yung parang sa tax. And chup. And bank book. Another bank book. And my passport.
Yan, kaya medyo bulky siya kasi may ano siya. Tapos may coins pa pala, kaya medyo mabigat. May coins pa pala ako dito. Oh no, I forgot again. I should have spoken English. Sorry guys, I will try. This one is the coins from Hong Kong. Yeah, may coins pa pala ako dito. Remembrance ko sa travel ko sa Hong Kong, mayroon coins pa pala ako dito sa pitaka. 1, 2, 3, 4, 5 coins siya. Ilalabas ko na to kasi medyo heavy siya. Kaya pala siya bulky. And baka naman may Philippine piso pa ako dito. Yeah, not mistaken. I had 4, 5 pesos coins. 1, 2, 3, 4. It's color yellow and there's a picture of, who is this? Apolinario, I think. Yeah. Oh, I cannot read that small. Who's this? I'm sorry, I cannot really read that small. I need my glasses. I have like, oh, and another thumb drive again. 2 thumb drive. And do I have the money in Thailand? The money in Thailand, this is 20 baht. The baht is the name of the money in Thailand. 20 baht. So I have 1, 2, 3, 4 20 baht and 3 100 baht. This is the 100 baht in Thailand. 1, 2, 3 3 100 baht. So it's like 1 peso is equivalent to 1 point something. Maybe sometimes it's 47, sometimes it's 51. 1 baht is equivalent to 2.51 or 47 peso. Oh, I got confused. So it's like 1 peso. 1 baht is equivalent to, let's say, 2 pesos. If you had like to change it in the airport, or yeah, that's the rate. And nothing more. Ay, meron pa ako dito coin pores. Yan sa may gilid. Ayan, makita nyo yung may nakikita kayong coins. May nakikita ba? Lalagay ko. Ayan, medyo may nag-glitter. Yan, mga coins. So, ito yung 10 baht coins. Parang sa Pilipinas din. Ayan. 10 baht coins. At saka yung 5 cents ata to. 25 cents na baht. Money from Thailand. And I also have 1 baht. It looks the same as 1 peso in the Philippines and 2 baht. Yeah. And it's a little thinner, I guess, from the Philippines. And I have some bling bling rings. I brought it in I think in Hua Hin last year. I was traveling with my friends, like a family. My friend had a family already, and then
I saw this one. I brought this in the market because I had nothing to buy. If I buy a lot of things, it's bulky, so I'll just brought this one as remembrance. And sometimes I wear it over here, so it means like I'm searching. Or here means like I'm engaged. Or anywhere, as long as like it looks nice. If yeah, just if I want to wear it, I just wear it anywhere. And yeah, nothing. I think that's all. Yeah, that's all. I already show you everything in what's inside my packet. So that's it. I will put it back so that I will not lose some of this. And those old ones need to be out. This one need to be inside. And the ID, I always had my ID. And the thumb drive, maybe, yeah. So maybe I will use it when I was outside if I will do some documents. And that's it. Look. Say bye-bye. Thank you for watching. Hope you enjoy my blog about what's inside my wallet. Okay. Sorry guys, to those who will be looking at my blog. It's a mixture of Tagalog and English. I tend to forget to speak in English. Bye bye. If you are first time to watch my blog, please like, comments, and subscribe. Thank you. Thank you, mga kabegs. See you next time. Thank you for watching.